guys! Magandang buhay ka-YT World! Ngayon po ay magluluto ako ng bulaklak ng niyog. Ayan guys, ito ang itsura niya. So, ayan. 4 to guys. Marami. Yung isa. So, ito guys. Ito ang iluluto natin ngayon. So, ipapakita ko sa inyo ang proseso kung paano ko to gagawin. Ayan guys. At kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag niyong kalilimutan na mag-like, i-share nyo na rin po ang aking video. At kung hindi ka pa nagsusubscribe, i-click nyo lang po ang bell button na andyan sa ibaba ng aking video para po ma-notify ka sa tuwing ako po ay mag-upload ng mga bagong video. Ayan, agad-agad, simulan na natin kung paano ko to aalisin dito. Ayan guys, kailangan natin ng ito. So, kailangan nating hiwain. Ayan guys, dahan-dahan lang. Ayan guys. Ayan ang laman niya sa loob. Bulak-lak. Natin tatanggalin sa ganito. So, matigas. Ayan guys. Guys, and maganda sana kung ganito ang
bulaklak. Ito na. Para na siyang bigas. So, ayan. Pumunta na tayo sa next step na gagawin. Ito guys, hindi na natin ito kailangan. So, yung mga napagtanggalan natin yan. Itatapon na natin ito. Ito ay isasalang natin na sapoy. So, ilagay muna natin ito sa kaldero. So, dito. So, ayan guys, nailagay ko na sa kaldero itong ating bulaklak ng niyog. Gagawin natin, lalagyan natin ito ng tubig na. So, ayan guys, lalagyan ko na ng tubig. Ayan. Isasalang na natin yan sa tubig. Ayan, lalagyan na ng tubig. So, paano natin malalaman kung okay na yan? So, syempre, kuha tayo ng kaunti. Touch natin kung malambot. So, ayan na guys. Okay na. So, isasali na natin sa another bowl. Another lagayan natin. Diyan, transfer natin sa isa. Palalamigin natin yan dyan. Kapag malamig na, punta na tayo sa sunod na step. So, ayan guys, ang katas ng ating pinaglagaan ay itinapon ko na. So, ito ay palalamigin natin. Malamig na. So, next na tayo. Proceed na tayo sa sunod na step. Guys, gagamit ako ng lusong or lubang. Hindi ko alam guys, alam kung ano tawag sa inyo nito. So, ayan, gagamit kami yan. Malinis na yan. Nilinisan ko lang ngayon. Ilalagay natin dyan. Yan. Ilalagay natin yan sa ating lusong or lubang. Ito na yon ang napigaan natin na mga bulaklak ng niyog. So, ito na yung katas niya.
Hindi na natin ito kailangan, guys. So, itatapon na natin yan kasi hindi na natin yan kailangan.